balita may iba't ibang mukha. Iba't ibang anggulo, paano nga ba matutuntun ang totoo? Kaya ating himayin ang mga issue sa bansa dito sa 1PH. Ako si Chiqui Vergel. Ako naman si Jove Francisco. Dito bawal ang fake news. Dito tayo sa totoo lang. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas. Ako po si Cheryl Cosim. Kayo po ay nakatutok ngayon sa 1PH Signal Channel 1. Live din po kami sa aming Facebook page at YouTube channel ng 1PH. Mag-follow, subscribe, comment, like at i-share nyo na po yan mga kapatid. At tayo'y napapakinggan din sa Radio 5 92.3 News FM. At narito na po ang ating headlines ngayong Lunes, ika-14 ng Setyembre. Pagbabawas ng physical distancing sa public transportation, sinimulan na kanina sa kabila ng pagtutol ng ilang eksperto. Bagong protocol, ipipresenta pa lang din kay Pangulong Rodrigo Duterte. At good news, bilang ng mga Pilipinong gumaling sa COVID-19, lagpas na po sa 200,000 na matapos nakapagtala ng mahigit 20,000 na bagong recoveries itong past weekend. Eto, sa pang-good news ba? Overnight stay for leisure purposes sa accredited accommodations ng Department of Tourism, pinayagan na ng IATF sa GCQ areas. Yes. At silipin natin ang mala crash landing on you o CLOY prenup shoot ng isang Pinoy couple sa Mindanao. Abangan niyo yan mamaya mga kapatid. Wow, back-to-back good news. Oo, talagang napa yes ka, Jovi. Doon sa leisure park, yung overnight stay. Alam mo kasi kung bakit. May mga kaibigan ako merong may-ari ng mga resort na yan ang hinihintay talaga nila, no? Na kaya, kumbaga bubuksan nila yan na hindi naman yung para katulad ng dati na sige, punta kayo dito. So siguro the usual protocol ngayon na by appointment, tapos kailangan okay ang lahat before sila tanggapin doon sa lugar na yon. So marami pong kikita ulit. Yun lang. Yes. Kasi pinapayagan yan sa mga MGCQ areas lang eh. Yes, so ngayon, pati they're considering GCQ. Abay, dapat maimbitahan natin muli dyan si Secretary Puyat. Oo, na may event mo. Text ka, Berna. So, punta ka naman muna dito sa amin. Okay. Para ma-cover namin bukas yung event mo. Marami siya ilo-launch this, ang DOT actually, hindi naman sa, this month, kasi nga, unti-unti nang parang binubuksan yung industry. O, ayan, bago tayo ma-excite, dito muna po tayo sa mga pagbabago din pagdating sa health protocols and sa physical distancing. Itinuloy na nga po kanina ang simula ng reduced physical distancing sa public transportation. Ito'y sa kabila ng pagtutol po ng ilang eksperto. Sa MRT3 mula 1 metro, ibinaba na sa 0.75 meters ang pagitan ng mga marking na uupuan ng mga pasahero. Pinayagan na rin ang tayuan sa loob ng tren. Kaya sa dating 153 passengers kada biyahe, umakyat na sa 204 passengers ang makakasakay. Ganito rin ang isinagawa sa city buses. Ang pamunuan naman ng LRT1, suportado ang Department of Transportation sa pag-increase ng capacity sa kanilang tren. Ipinatutupad pa rin naman daw ang strict health at safety protocols para rito tulad ng pagsusuot ng face shield at face mask. Pero ang bagong protocol sa pagbabawas ng physical distancing, bagamat aprobado na ng IATF, abay ipipresenta pa lang pala kay Pangulong Rodrigo Duterte. Inaasahang magpa-public address ang Pangulo ngayong gabi o mamayang madaling araw or if it's too late, bukas ng umaga. Duterte Standard Time. Pero tandaan po ninyo, ang huling time ay maaga. Nasagasaan nga tayo, di ba? Kasi nagpagulita ng buong hour lang dahil bigla nga pumasok ang Pangulo. So, sana huwag naman ngayon kasi marami tayong bisita. Di ba? Kaya maya-maya na siya, no? Yun na nga, Cheryl. Doon ko nagulat yung fact na ipipresenta pa lang sa Pangulo yung pinatupad na kanina. Lalo na doon sa mga balita, maging ang DOH, hindi lamang yung, mamaya may makakausap tayo na grupo ng mga experts, na hindi sila masyadong solved
dito nga sa ideyang ito. Pero maging ang DOH, di ba, the reason why na hindi natuloy yung press conference ay nag-meeting pa sila ulit noong weekend about this. So, tapos, ngayon, dun sa report kanina ni Gerard de la Peña, ay nandun pa rin yung paggigiit at pagpapaalala ng DOH na kung maaari, hanggat maaari, ay lalo na kung wala namang masyadong sakay, panatilihin yung 1 meter na distance. So parang lumalabas, hindi pa rin talaga aprobado, fully supported ito ng DOH. Itong decision ito ng DOTR. So it's very interesting na malaman natin kung ano ang magiging opinion ng Pangulo tungkol sa kanilang suwestyon. Ano? Mamaya yan. Ang sinasabi kanina ni JM, June Magno, na yes, may ano pa rin, nandun yung risk, meron pa ring porsyento ng risk, pero na magkahawahan dahil dito sa ipatutupad na pagre-reduce nga nung distansya. Pero ang sinasabi niya parang 0.13%. So not even 1%. So I suppose may ginawa talaga silang pag-aaral. At saka yun nga, strictly, no face shield, no face mask, no ride. Yeah. Policy. So tignan natin mamaya kung saan yung pinanggagalingan ng ating mga experts. At ganun, kasi masarap din diba? Masarap na maganda yung mga numero natin Pagdating sa numero, sige, bigyan mo kami ng update, Jove. Bigyan kayo ng update, kala ko. Actually, ang meron pang i-break mamaya na new findings and figures yung Okta, Pero yun nga lang, hindi pa daw handa, mamaya-maya pa daw. Tatama ito sa ibang programa, hindi sa atin. Pero dapat ang tabayaran din po ng mga kababayan natin yung may new figures at saka findings po yung Okta tonight. From UP po yan. So, pero ngayon, ang lumabas na ay namang COVID-19 update na binibigay po ng DOH sa atin on a daily basis at umabot na nga po sa 207,504 yung bilang ng recoveries sa bansa. Matapos madagdagan ng mahigit 20,000 new recoveries itong weekend. 4,699 naman ang nadagdag sa COVID-19 cases ngayong araw. Kaya pumalo na po ito sa kabuang 265,888. Higit 1,000 rito ay naitala po sa Metro Manila. Umakit naman sa 4,630 ang bilang ng nasawi sa sakit. Ang active cases po sa ngayon ay nasa 53,754 at samantala magkakaroon daw ng pagbabago sa binubuong guidelines ng Department of Health sa paggamit ng antigen test para sa COVID-19. Ayon kasi sa bagong rekomendasyon ng World Health Organization, hindi raw ito advisable sa border screenings. Matandaan, pinayagan po ng IATF na magamit ang naturang testing sa asymptomatic domestic tourist bilang pre-boarding requirement papunta nga po sa local tourist destination. Gumagamit pa rin daw ng swab ang antigen testing pero mas mura at mas mabilis daw ito kumpara sa RT-PCR test. Kasabay po nito, maaari rekomenda ng ahensya ang pagsasara ng mga sementeryo sa bansa sa darating na undas. Kasunod po yan, yung unanimous decision nga po ng Metro Manila Mayors kaugnay dyan. At ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergel, good practice daw ito para maiwasan ang mass gatherings. Wala na po siguro sa seasons natin dito sa bansa, yan talaga yung pinaka-mass gathering taon-taon. Kaya talagang nagkasundo na nga po yung mga mayor sa kanilang desisyon na ipasara ang mga sementeryo dun sa usual days na tayo pumupunta doon. October 31 to November 3, if I'm not mistaken, magsasara sila. Okay, pinayagan na po ng Interagency Task Force o IATF ang mga tinatawag na Staycation o pagbabakasyon sa loob ng mga hotel na nasa ilalim ng General Community Quarantine o GCQ. Ayon sa IATF, papayagan lamang ang staycation sa DOT Accredited Accommodation Enterprise na malapit sa inyong tinitirhan. Halimbawa, maaari lang mag-overnight ang mga taga Metro Manila sa loob ng NCR. Tiniyak naman ni MMDA General Manager Jojo Garcia na hindi papayagang mag-operate ang hotels na may positive cases. Titignan pa rin daw nila kung pwede magbukas para sa turista ang 4 at 5-star hotels.
habang maaari namang gawing isolation areas ang 1 at 2-star hotels. Dinepensahan naman ni Presidential Spokesperson Harry Roque ang desisyong ito ng IATF. Anya, ito na umano ang simula ng pagbangon ng industriya ng turismo na isa sa mga pinaka-apektadong sektor dahil sa COVID-19. Ini-imagine ko lang kasi alam natin na bukas nga yung mga hotels at saka yung mga lower star hotels dito sa ating sa kapaligiran natin dahil nga ginagamit talaga natin yan na kapag gusto natin na yung mga tauhan natin na nasa isang ligtas na lugar Pero isipin nyo yung mga 4 and 5 star hotels mula nung nagpapagod tayo hindi pa Wala sila talaga. Ang tanong, kasi di ba lumabas nga ito, pero pag-uusapan pa sigurado yung guidelines, pwede ba nating isama yung parents natin o yung mga cheating, di ba? Kasi ngayon, bawal naman sila lumabas. Yung minors and seniors. So, yung iba, nagre-react, anong point pa ng staycation kung hindi rin naman magkakasama yung pamilya? Yeah. Tsaka limitado lamang yata, depende sa laki ng kwarto. So para sa mga couples, Totoo. diba? Sana pamilya, it's okay. Sa mga senior mo na kamag-anak ngayon, hindi mo na sila lalabas nga naman. So, doon mo na sila sa mga bahay. Kasi 'di ba, meron namang malalaki na hotel rooms na pwedeng kayong buong pamilya ay doon magstay. Maiba lang ba? So minsan kasi andun lang, 'di ba? Yung sobrang hindi ka na makahinga sa loob ng bahay mo. Kaya naman nagse-staycation, maiba lang. Maiba lang yung ambience o yung feel na maramdaman mo man lang na at least kahit pa paano nakalabas ka. Baka naman, well, we'll see kung ano yung ilalabas. Baka isa yan sa mga i-announce ng DOT ba? Sabi mo po, baka, diba? Event sila. Pero yung event nila para sa food yun Pero marami aspect doon nagpapa-cover tomorrow dahil marami sigurong anunsyong gagawin doon sa event na yun. So we'll see. Hintayin natin, huwag tayo masyadong ma-excite pa. Sa ibang bagay muna tayo ma-excite kagaya ng dalang balita ni Chiqui. Go, Chiqui. Sige, sa kasamaang palad, mga kapatid. I'm sorry. Hindi lahat ng paaralan. Okay. Hindi lahat ng paaralan ay sumabay sa pagbubukas ng klase sa susunod na buwan. Dahil dito, pahirapan para sa ilang mag-aaral ang kanilang online classes dahil nga sa kawalan ng signal sa kanilang lugar. Kaya naman, gumawa ng isang improvised tree house ang 72 years old na si Lolo Florentino Bernadas para sa kanyang senior high student na po mula sa Guimaras. Wow. Teka. Safe ba yun? Sana. Siguro alam naman niyang ginagawa niya. Wow. Ayan, para magkaroon siya ng signal. It appears na ganun nga. So, naghanap sila ng saan ba tayo makakakuha ng best signal. Tapos, dahil mayroon doon, nga naman, basta safe. Oo. Parang manipis yung sanga. Parang biglang babagsak. Jove, parang hindi tayo pwede doon. At hindi talaga ako pwede. Mata naman yun Yan, ng todong-todo hanggang sa nasa baba na ako. Pero I'm sure alam na nila yung kahoy na yan. Siguro super familiar na sila dyan. Oo, I'm sure siniguro ni Lolo, diba, na magiging safe yung kanyang apo, yung kanyang sitwasyon. And doon nga naman, meron pa siyang kortina para naman, hindi maliwanag, hindi at saka I'm sure kasi yung liwanag nung kanyang gadget or cellphone, hindi masyadong makikita. Yung mga kapatid, ang daming storya sa social media about yan, yung mga kababayan natin na naghahanda for the opening ng school year, kahit na kakaiba yung pagbubukas na ito, tapos kailangan ng ganyang mga effort, kasi di ba yung iba parang walang pakialam mag-aral, pero itong mga bata at mga magulang na pinipilit nilang gawin ang lahat. Well, good job, Lolo.
Yes. Yes. Yung kasama natin, sina di ba, kanina may nai-report kami, si Gary De Leon at yung ating cameraman na si Arnel Togade ay namigay naman sila ng Mesa ni Kuya project nila, 100 study tables ang ibinahagi nila para sa mga estudyante. Nice. Kasi yan na rin, isa yan sa mga kakailanganin mo, diba? Study table. Samantala, mga kapatid, kakain ka ba sa patok na kainan ngayon sa Pampanga na pinangalanan Swab Taste? Ayon sa may-ari ng snack stall na si CJ Nicolas, naisip niya ang pangalan ito dahil mainit na topic sa bansa of course, ang swab testing. Ayan, Swab Taste. Ayan. Positive sa sarap, negative sa dumi. Gusto ko yan. Mga Pinoy talaga. The best sa mga ganyan. Mga knock-off. Ha? Tayo lang yan eh. Mga Only in the Philippines. Fishball. Parang Okay. Burger. Hindi, hotdog Oo nga. Hotdog, burger, sandwiches. Tapos, meron siyang dalawang pitchel, siguro iced tea yun. Buy one, take one pa. Hindi natin nakita yung menu, ayun, nasa baba. Correct. Wish ko lang may sa busa, ha? Swab taste, new normal snack corner. Positive sa sarap, negative sa dumi. Ayan na, may free commercial kayo mula kay Cheryl Cosim. Support local. Buy local, support local. Support the small businesses. Yes. Diba? Sarap. Ayan Katuwa. na. Nafe-feel good na tayo. Sige. What's next? Yun na. Ito na, yung gusto Ito na. na. Yung gusto Ito na. Nag-trending din sa social media itong prenuptial photos ni na Sultan Kudarat, 1st District Representative Rihan Mangudadatu sa Kaluran at Police Lieutenant J. Abdurajak. Kung mukhang pamilyar sa inyo, ang posing na magkasintahan, abay dahil hango sa sikat na K-drama na Ploy o Crash Landing on You ang kanilang photo shoot. Mukhang-kuha ba, Jove at mga kapatid? Oo. Pati suot. Gusto ko yung actually kuha yung nandun sila sa may fire, yung sa tawag doon sa gano'n. Nagbo-bonfire sila, nung nasira. Nasira ba? O Trend. Stopover talaga siya, di ba? Nag-stopover. Nakakatawa, ang ganda, ang galing. Maganda. Ang galing ng pictorial na yon. Tapos meron pa sila, yung nasa motor, naka-military outfit siya. Yeah. Tapos ito yung naglalakas, ito yung ihahatid niya na, 'di ba, para makabalik ng South Korea. Ano na ba? Alam mo, ang talaga natatandaan ko. Si Seri. Si Captain Ri, ang hindi ko lang talaga makalimutan, Captain Ri. Sana nga, ulitin ko na nga yan, ulit. Na-miss. Ayan, congrats sa inyo and have a happy married life. Sinasabi nila, it's not a walk in the park, pero kung right partner naman, okay na okay yan. Ayan mga kapatid, napangiti na namin kayo. Seryosong usapan po tayo sa pagbabalik ng Sa Totoo Lang. Huwag po kayong bibitiw.
Oras natin mga kapatid, 4 na minuto bago mag alas 8 ng gabi. Kami po ay nagbabalik dito sa Totoo Lang. Sinimula na po ngayong araw nga itong reduced physical distancing sa public transportation. Sa kabila po yan ng mga kritisismo ng health experts at maging ang rekomendasyon ng World Health Organization. Sa puntong ito, magkakasama natin sa live stream si Dr. Herbosa, ang Special Advisor ng National Task Force Against COVID-19. Hi, Doctor. Thank you for joining us. Hi, Cheryl. Hi, Chiqui. And hi, Jove. Good evening sa mga nanonood. Doctor, abay, unahin na po namin, itong ang sa reduced physical distancing. Ano po ba ang pananaw nyo rito? Hindi po ba ito nakakatakot para sa mga kababayan natin dahil nagsisimula pa lamang naman talaga gumanda at bumuti yung sitwasyon po ng bilang ng kaso ng sakit? Inaral din namin yung mga ginawa ng ibang bansa. At dalawa yung mga publication na nabasa ko na hindi nag-add yung transmission sa mga train, no? Ito yung sa Japan at sa Hong Kong. Yung sa Japan po, nag-increase lang yung yung strict behavior, bawal mag-usap, bawal sumagot ng cellphone, at dapat naka-face mask. At wala silang parang social distancing na kasi 'di ba crowded yung trains ng Japan, pero napansin nila na konti talaga during rush hour kasi nga maraming work from home. So, nag-decrease din yung ridership. And over the period of time na nag-ease sila, wala namang na-report na transmission. In fact, ang transmission nila dun sa cars and taxis. So, very interesting yun, although ibang context at ibang behavior ng mga Hapon sa ating mga Pilipino. The other one is in Hong Kong. Ginawa din yan, As the cases decreased, they opened up their subway system, di ba? Yung subways ng Hong Kong. At ganun din, naka-face mask yung mga Hong Kong people, and they also did not find any outbreak. So, although the projections, tama yung mga grupo ng mga medical doctor, if you project at this particular point, empirically, yung talagang sa nangyari, wala naman talagang increase of transmission in those areas. So ako, I am guarded kasi nga sobrang we've been having very strict and long community quarantines. Our economy is suffering. And I work with the business sector kasi yung business sector, kinonsult kami, si Secretary Manolet Dairit, some other experts, yung Dean ng Public Health ng College ng UP. And medyo agreeable naman sila to ease some of the restrictions. But that doesn't mean hindi pwede ibalik, diba? That means pag magkaroon tayong transmission, dapat ibalik yan. So we expect the public, na pagsasakay sila ng public transport, wala talagang magsasalita, walang kakain, diba? If you can do 1 meter distancing, do the 1 meter distancing. Pero kung rush hour at talagang siksikan, basta naka-face shield. Ito na yung the best that we will do to minimize risk. So very important dito, hindi natin zero ito. So very important if people na intindihan and understand, importante yung including the face mask, the face shield, and 1 meter, almost 97% na yung decrease ng chance mo ma-infect. So enough na yon. So pag ang laban naman natin ngayon, we're dancing with the virus, we want the economy to move. Paano naman papasok yung ating mga empleyado sa kanilang mga opisina kung aalis sila ng bahay alas 4, dadating sila alas 12 sa opisina? Di ba? Yun yung nangyari nung huling nag-GCQ tayo, di ba? 1 meter distancing and limited lang yata per cabin. Yan, yung picture na kinuha nyo was our previews. Talagang hindi natin mahahatid yung ating workforce to their workplaces. So, I think may logic yung concept ng DOTR. We don't know whether it will create transmission. The projections na ino-oppose ng mga doctor and some mathematicians are all models. But I still have to see na talagang with the face shield, with the face mask, and no talking, no eating, and no one with symptoms in the train. So kung may umuubo dyan, di ka pa sasakayan, check ang temperature mo, kung mataas o more than 37.5 yan, hindi ka rin pa sasakayan. So it's logical that it will help people earn money na and the economy to start growing. So we need to balance.
Pero ito po ay pinatupad na today, pero ang Today. sinasabi, ipipresenta pa lamang po kay Pangulong Duterte. Pero aprobado naman ng IATF. Ang DOTR po yata ang nag-conceptualize nito at inaral nila. Si Secretary Tugade ang nagpa-implement nito. Ako agreeable ako sa pag-implement nito. We already need to make our economy grow, and I think if there will be nagde-decelerate na kasi yung ating nature. Sana if this were going to be done a few months back when we were accelerating, una akong mag-oppose. Sasama ako dun sa mga doctors na nag-oppose. You see, ang figures natin today, when you look at the numbers, is actually 2 weeks lag. What does that mean? Yung numbers na nire-report natin today of new cases, they were infected 2 weeks ago. Why? Kasi 2 weeks ago sila na-expose. After about 5 days, nagka-symptom sila. Tapos nagpa-test sila. Tapos after another 2 or 3 days, nagka-result sila. Tapos hindi sila gumagaling, na-hospital sila. And then they are reported as a case, new case reported today, di ba? But they actually got their infection 2 weeks ago. Yun yung sinasabi ko. So, may lag. So, as we get more reports the following days, ito yung what's happening today. So, I'm confident that if you've looked at the trend, that's why it's very important na hindi natin titingnan yung daily absolute numbers kasi malilito tayo. Kasi nga, yun yung previous 2 weeks ago. You should look at the trend. And ano ba yung trend? All of you are seeing, it's a downward trend. Pababa na yung cases natin. So, hopefully, tama yung decision ng ating policymakers about the easing of restrictions. We can be wrong, but that's a risk I think we already need to take. We can make it zero. Gusto mo mag-quarantine tayo lahat? Huwag tayo sumakay ng public transport, huwag i-allow mag-open yan. Zero transmission talaga yan. Pero sometime we need to open the economy, and I think this is the point. People stick their neck out and then take a risk. It's a small risk kasi nga meron pa ring face shield eh. Tayo lang ang country na nag-impose ng face shield in the public transport. And I agree with that. Bakit? Ano ba ginagawa ng Pilipino pag sumakay ng public transport? Di ba nagkukwentuhan? Meron pa kumakain ng chichirya. So, ibig sabihin na, ibababa nila yung mask. But putting the face shield there with the face mask, and even if they start talking, will really decrease the infection in close quarters ng train. Siguro ngayon, 0.75. Kalma pa okay pa. Mas mararamdaman siguro natin yan pag yung nag-0.3 na lamang na metro, Dr. Oo. Well, if you ask me, for example, how was it prior to COVID? Di ba nagkakapalitan nga ng mukha sa MRT, LRT? Siksikan talaga sila doon. Naaamoy mo yung, yun nga, sarap ng COVID eh. Wala na tayong naaamoy na bad breath ngayon eh. Di ba? Because we're wearing face masks. So, we've been, we came from an era wherein we were transmitting upper respiratory tract infection to everyone. You notice you travel in an airplane for a long trip. Pag uwi mo, di ba, inuubo ka after about a week. Ubo sipon. Because that's the enclosed, that's the usual yung nangyayari because you ride in a plane for like 12 hours and that recirculates lang yung air. So, ang isa pang nakita ko in my readings on the science of this mass transport is that a short trip of 30 minutes or less would decrease your chance of getting infected. So that's the other thing. So if you're going from, let's say, Quezon City to Makati, at mabilis naman yung train, I think it's about 20 minutes. It won't even take 30 minutes. Yun ay lower ang risk nun. Kasi hindi ka nakalabas ka na sa train afterwards. And our train stations are open air, di ba? Yung sa elevated, it's not enclosed like in the subways of Singapore or Hong Kong na enclosed. Ang trains natin elevated and it's free air. So it's also pabor sa atin. So just as long as you keep the distancing, I'd still recommend that in the waiting area, 1 meter distancing pa rin sila. Pero pagdating sa trend, the idea and the principle is to get more employees getting in the train and going to their workplace. Okay. Kasi nga, ito, kagaya po si Dr. Edsel Salvania, ang sinasabi niya ay problematic itong kautosang ito at no clear evidence daw po para suportahan ito.
Well, I told you the story of Singapore. That's the problem. Very little evidence ang present talaga because COVID is new. This is a new normal. And it's logical both ways. Ako, when I look at it, it's a systems. We have to look kasi kailangan tingnan natin yung social, political, economic, hindi lang yung health. Kung tayo mag-uusap na health lang, I agree ako talaga. Health, sige ba? Mas decrease mo yan. Wag kang, but we cannot do that all the time because mas magsasuffer tayo with a low economy at this time. So now it's about risk management. So yun ang field ko. I'm a disaster risk reduction expert. Yun ang disaster medicine kasi ang field ko. The key is understanding risk and how to minimize the risk. So the recommendations of wearing a face mask and a face shield in a place where you cannot do distancing is logical. Ganun yun. So that's what replaces it because hindi naman contributory yung all those 1 meter face mask and face shield. They don't contribute. They work independently of each other. Those yung mga studies na lumalabas. So alisin mo yung distancing, but you're wearing face mask and face shield, you'll still 97% protected from getting infected. Yun yung studies. Mga kapatid, pinapaalala na rin po namin yung inyong mga face shield. Dapat yan, dinidisinfect nyo. Hindi lamang. After you use, kasi minsan, itinabi na lamang. Diba? Make sure na lang po na constantly na disinfect nyo po yan, napupunasan ng alcohol sa bawat gamit ninyo. Total 10 piso na lang yan, lalo na those that can afford it. Yung kausap ko isang infectious disease, sabi niya, I have 7. So every day, I use 1. That's different from the day I used the day before. Yung face shield. Yung face shield. 10 pesos? Oo, may face shield na 10 pesos na ngayon. Oo. Ang dating 60 pesos, 10 pesos na lang. Ay, that's good. Pero pag binenta ko sa'yo, 50 pesos pa rin. No, but it's cheaper now, I think, because madami na nga gumagamit, the demand is there and the supply is there. So, ang recommendation ko, palitan mo, kahit na 2 or 3, kasi yung hindi mo ginagamit, i-aerate mo sa sun. Or wag daw ibilad kasi magkukulubot eh. But yun, by keeping it several hours, di ba nawawala na yung virus? Yes. Only stay there for about 4 hours and then it's gone. So, the following day, you're wearing a fresh face shield. Bagong face shield na naman. Yung nagamit mo the day before, ipahinga mo naman, yun naman malilinis na naman. The virus will not stay more than 24 hours. Galing ako, ginagawa ko na yung sinasabi ni Doc eh. Sa akin naman, 3 lang yung pinagpapalit-palit ko. Ayun, pwede na yun. Oo, pwede na yun. Alam ko na pag-usapan natin to dati, nasa usaping face shield naman tayo. No? Isisingit ko lang na marami pa rin nagtatanong sa ating mga viewers dito sa programa na to na bakit daw kailangan sabay? Sa ibang lugar daw, panakita nila yung mga pelikula or mga TV shows sa ibang bansa, kung face shield lang, o kaya kung mask lang. Pero tayo dalawa, alam ko naman kung bakit may percentage nyo, pero para lang maalala rin ng mga kababayan natin. Kung bakit kasi number 1, ang mask, the mask itself, alam natin may airborne spread. So wearing the mask could help out prevent yung airborne and droplet. Kasi pag mask ka, ang droplet bababa talaga. The face shield to me is more effective because it prevents binabawalan niya yung individual na hawakan niya yung nose and mouth niya. Kasi nga may shield ka eh. So there's a physical barrier. Diba? Ang hirap ako, minsan susubo ka ng pagkain eh. May face shield, meron pa mabangga. So ganun din yung paghawak mo ng eyes and mouth. So pag tinamaan mo na yung face shield mo, ay teka, mag-alcohol muna ako before I scratch my eyes. Kasi nga, you want to make sure that your hand is clean and did not touch anything. Tama. Doc, bago tayo tumalon sa ibang, well, we're not fully away from the physical distancing topic po, Doc. Kasi you're familiar with the health side, tapos you're talking also to the business sector. Correct. This is a perfect question for you, Doc. Kasi may Twitter user na nagsabing dapat damihan na lang daw ang mga PUV pero 1 meter pa rin physical distancing. Dapat din daw mas mabilis ang transit time ng LRT, yung mga trend, LRT at MRT. So, baka daw kasi mapunta lang sa wala ang lahat ng efforts na ginawa natin all these months para ma-flatten itong curve. Should the government consider this? Should we be taking this into consideration? What are your thoughts?
Sige, that's a very good suggestion. Increasing the... Kasi that's what I told the business sector nung kinonsult nila ako about this issue. Tinanong ko, maybe we should think outside the 1 meter face shield and just say, let's increase the ridership of the public. Ilan or change the hours of the offices. Kasi pagka tinan mo, computein mo kung ilang workforce will make the economy jump start na. And then, kasi nag-GCQ tayo nun, di ba? Hindi nakapasok yung mga empleyado. Parang alas 4 ng umaga gumising, alas 12 umabot sa opisina nila. So, what do you need? You need more public transport vehicles. And you just need to increase the speed also. That's another option. So yung sa Japan, I read, ganun ang ginawa. They increased the number of trains. But, they have many trains. Kaya pwede sila mag-increase during rush hour so that the siksikan dun sa rush hour hindi mangyayari. Tayo naman, siksikan na. Even overloaded na yung ating train and public transport system even before COVID. So ang hirap talaga. I'm happy people have taken to the motorcycle and the bicycle. Because I think that's another option that's viable to our citizens, sa ating mga citizens. If you can bike to work, huwag ka na mag-public transport. Nakaiwas ka dun sa problem. Nakadagdag ka tumulong na ma-unload yung passenger load ng train. That means mga 1 meter distance sila. Kahit sabihin ng DOTR na 0.5 pwede na, kung wala naman laman yung train, then lumayo ka dun sa other passenger ng more than 1 meter para hindi ka mahawa. So it will have to be the individual's conscious and effort para ma-prevent niyang ma-infect siya. Tama. Doktor, puntahan ko naman po itong antigen testing, dahil sinasabi ito'y mas mura at mas mabilis. Ano po ba itong mga new guideline na inilabas po ng WHO kaugnay po nitong naturang testing? Okay, so like the PCR test and the rapid antibody test, hindi din sila perfect. May mga false negative and false positive. But the antigen test is mas malapit siya sa result ng PCR. So in fact, inallow yata siya ng DOH na approve siya for use of testing. Pero pag nag-positive ka yata, kailangan ka pa mag-PCR. Pag negative ka, you are considered negative. Parang ganun yung nakita kong evidence na pinut forth ng mga expert at nilagay doon sa document. If you are negative from a antigen test, most likely you don't have the virus. Mataas yung accuracy nun. But if you're positive, you still need to get the kasi yung protein na tinitingnan na antigen is the surface protein lang, yung S protein. Yun yung naka-cover sa virus. Yung PCR nucleotide test, ang tine-check na yung RNA. Yun yung talagang genetic sequence ng virus. So, mas sigurado talaga yung PCR. Yung iba naman, sinasabi, napaka-sensitive naman yung PCR. Yung iba, 3 buwan na, positive pa rin sa PCR. Baka dead virus na lang yung fragments na yung nakukuha. So, may cases din na criticism na gano'n na napaka-sensitive ng PCR as a test. And we are over-diagnosing. Yun ang sinasabi ng iba. Baka meron kang virus nga, pero hindi ka naman nai-infect. Hindi ka na nai-infect doon. Walang pathology. It does not cause illness. So, pero positive ka. Baka that will explain the very high number of asymptomatics. Alam niyo, ako isa ako sa ganun I'm counted doon sa yun After our trip to Cebu, of course, we also get tested. Nag-positive ako with another team member. Pero I quarantined, wala akong naramdaman in my 14 days. So that means I had the virus, but I did not manifest the disease. So, alam namin yun sa medicine. The bacteria or the virus has to multiply to a certain number to cause the illness. Para umpisa kang umubo, magka-pneumonia, magkaroon ng If it unable to replicate to that number, you'll be positive pero wala kang illness. So, are we over-diagnosing COVID? Kasi pati asymptomatic. So, dapat yun lang talagang may symptoms. So, I think that's why the DOH is saying we must have a symptoms-based approach. What is symptoms-based? Kailangan umuubo ka, nawalan ka ng pang-amoy, nawalan ka panlasa, para i-test talaga kita. Kasi
may pathology na nangyayari, may illness na manifest. And yun. The other one is too much fear. Yung tawag natin worried well. The worried well want to get tested also, and na-stress yung health system. So for now, we're gonna inallow po to use this antigen testing, pero kailangan pang plansyahin yung mga guidelines po nito. Ano? What I'd like to explain siguro, Cheryl, is that itong pandemic na to, it shows us that the things are very dynamic. Even the facts are so dynamic, di ba? Even yung drugs, paiba-iba. Yung what is true yesterday may not be true today and may not be true tomorrow. So very dynamic yung scientific facts, and that's the nature of science. As more facts come in, some are discarded and some are added. So dapat everything is only 99% true. Pero laging chance na hindi siya true tomorrow. Yeah. Doc Ed, panghuli na lamang po at yung pong staycation, kayo po ba pabor na dito? Kasi sinasabi, papayagan na nga po itong staycation kahit na nasa GCQ. Tama ba? Are we ready for this? Na pwede nang luwagan para po sa Staycation ba or anong tawag nila? Tourism bubble. I think that's what they called it. They called it a tourism. Hindi naman staycation. Tourism bubble. Like for example, Baguio will be open because it's losing so much money, but it will open only to Region 1 and CAR. So only to 2 regions, residents of 2 regions, Region 1 and CAR. The idea is madali mong habulin at i-contact trace kung meron man mag-positive or mag-infect. Kasi it's just in that region. Diba? So pwede na nga ba tayo? Are we ready for that? I think Baguio is ready, so I'd love to go up. Lalo na, ngayon, madali na umakyat ng Baguio, but the problem is Region 1 and CAR, kasi NCR ako. I love to wait. Ay sa NCR lang muna. So sa mga hotels, sa mga 4, 5-star hotels, pwede na mag-overnight. Kaso nga, yung kanina pinag-usapan namin tatlo na staycation ang tawag mo. Okay. Staycation kasi yung term, kasi you stay lang sa area. Pero, ang tanong is, syempre when you take a vacation or staycation, dala mo yung buong pamilya mo, paano yung mga bata, the seniors. So yun ba, pwede na rin tingin nyo dapat napayagan isama sa staycation or hindi pa rin? May mga discussions na about how to open up tourism, no? And one of the things that might be viable is, getting your whole family tested and then traveling, let's say, to a beach destination, and then wala kang contact to the other people. Kayo lang. Kayo lang dun sa hut nyo and expose nyo. So that's something being thought of na sinasuggest, which is very interesting kasi nga, you'll go there for a weekend with your family, enjoy the beach and the nature, and then come back again. You expose to as minimum number of workers and other tourists in the area. So those are the possibilities. And I'd love to do that kasi nga, 6 na buwan na tayo hindi lumalabas ng bahay, di ba? So we'll see po the developments. Doc Ted, thank you for joining us. Thank you very much, Cheryl. Thanks, Doc. Thanks, Jove, and thanks, Chiqui. Thank you. Thank you very much. Siyempre, mga doktor din susunod natin mga makakausap. Tama. Minatikos po kasi ng grupo ng medical frontliners ang pagpapatupad ng reduced physical distancing sa mga pampubliko po na sasakyan. Bukod dito, sa kailang nilabas sa manifesto, binigyang diin ng health professionals na kailangan nating magkaisa laban sa COVID-19 kung nais nating ligtas na may pagdiwang ang Kapaskuhan. At para po mabigay pa ng kanilang paliwanag tungkol dito, nakasama po natin, kita nyo na po sa inyong screen, wala pong iba kundi si Dr. Tony Dance, ang tagapagsalita po ng Healthcare Professionals Alliance Against COVID-19 or ang shortened version niya HPAAC, at si Dr. Anna Ong Lim. Hi, Doktora, isa pong pediatrician at infectious disease specialist. Good evening, mga doc. Good evening. Good evening. Good evening, everyone. Good evening. Thank you for inviting us. Alam ko na yung kayo sa classmate nyo dati. Si Dr. Pero close friend and classmate.
alam ko na nagkaroon kayo ng tinatawag na hindi pagsang-ayon doon sa gusto gawing pagliit ng distance ng mga tao sa pampublikong sasakyan. Ito ba ay basically, well, alam natin kung bakit, pero basically, masasayang ba nitong ginagawa ngayon sa mga pampublikong sasakyan yung parang naging break natin ng 2 weeks nung nagbalik tayo sa stricter na nasabi nila may benepisyo. Pero kung babalik tayo rito, baka mapunta na naman tayo sa hindi maganda. Tama po bang impression yon? Well, so Ana, let me start. Para sa amin kasi sa sa Alliance, hindi pa flattened yung curve na yan. That is a premature declaration. Kasi we're only 2 weeks or 4 weeks from lifting MECQ. And it takes, alam niya, 2 weeks bago magkaroon ng yung mga nagkasakit, magkakaroon ng sintomas. Tapos 3-4 weeks bago natin ma-report, di ba? Yung yung rise in cases and deaths because of our data tally. So it's too early kasi pa lang August 18 lang yun, hindi ba? We're just 1 month into it. So when we declare that we have flattened it prematurely, there's a danger people will relax and we'll see another surge. So yun po yung worry namin about this concept that we flattened the curve. Pero Doc Ana, I'm sure narinig nyo rin kanina yung sinasabi po ni Doc Ted, na kailangan din naman nating i-balance yung ekonomiya dito sa ating health concern. Sa tingin nyo, hindi pa talaga tamang panahon to para balansehin ito? Ang iniisip naman kasi natin is we're not just after preserving health at the expense of our economy. In fact, isa sa mga konsepto na pinupush ng HPAAC is there shouldn't be a dichotomy between life and livelihood. Dapat ang buhay at kabuhayan magkasama. So we're with everybody in the realization that we need to open up the economy. It's just that we need to consider these moves very carefully using the best evidence so that when we make our moves, na-anticipate natin kung ano yung mga potential effects at napapaghandaan natin. Chiqui Vergel? Yes. Doc, actually, I'll just jump to another subject dun sa staycation, no? Kasi syempre, yung mga tao ay pupunta sa mga hotels at mga rentals. Ano po, Doc Ana, ang protocol natin patungkol sa proper disposal ng face masks? Because I'm sure madaming magtatapon ng kanilang mga face masks pag nag-check-in na sila. Ang face masks or medical masks are actually medical devices. And kailangan talagang merong paraan ng pagdidispose ng medical devices. So, nilalagay sila sa yellow bags actually. Tapos hindi lang sa basta-bastang lugar tinatapon. Meron dapat disposal system, yung institution, kung paano nyo tinatapon yung ganong klaseng potentially infected trash na material. So whether or not this is in a staycation, even at home, no? Kailangan binubukod natin tong mga to kasi pwede nga naman talagang makuha ng kung sino-sino at ma-infect yung kumukuha o kaya worse, no? May nagkukwento baka ginagamit daw ulit, no? Wag naman sana. And pwede siyang maging source ng problema. And siguro one more, Doc, any of the two of you, Doc, to answer this. Kasi sabi ng WHO ay hindi daw advisable na gamitin itong antigen test dun sa border control or people who are traveling or bumabiyahe, no? Do you think we should still reconsider using the antigen test? Kasi some experts believe na kung konti lang naman ang virus meron ka, hindi ka na infectious. So it's okay na hindi ma-detect ng antigen test because being infected daw is not the same as being infectious. Well, okay. I think the main problem causing confusion around is pag sinabi nating sensitive naman yung test, or specific yung test. It's actually, we're talking of the use of tests in many different scenarios. Pag ginamit siya doon sa mga may sintomas, okay yung antigen test.
I think the sensitivity can go up to around 80%. Ibig sabihin nun, it can pick up 80% of the people who have COVID. But if you're talking of asymptomatic, yan yung mga sasakay ng eroplano, the sensitivity is 20%. So yan hindi ko maintindihan bakit, how you can recommend it in asymptomatic people when it only picks up 20% of illnesses. So ang dahilan ng iba, well, at least it picks up 20%. That's 80%. Yun na lang ang matitira. Pero that's wrong reasoning Kasi I'll tell you why. At coin toss can pick up 50%. In epidemiology, when you are only picking up 50%, you're almost useless. Kasi a coin toss can do as well. And this is doing worse than a coin toss. A coin toss will pick up 50% of cases. The antigen test will only pick up 20%. So I think we should strongly reconsider that, because instead of promoting travel, we are discouraging travel by imposing this bureaucratic and not so useful requirement. So, are we saying po, Doc, na yung magpapatest lang talaga, yung magpapa-RT-PCR test, ay dapat yung may naglalabas po ng sintomas. Itong mga rapid test and then the antigen testing, walang point, walang use. Kahit na po, kasi ngayon, like even sa workplace, no swab, no entry. Hindi ka makakabalik sa trabaho kahit wala kang senyales, sintomas, or alam mo wala ka namang exposure to someone positive, ay pinapatest ka. Maliban doon, well, naniniguro yung kumpanya o yung pupunta mo na hindi ka makakahawa or hindi ka positive, pero sinasabi nyo nga po, wala namang point kung papalitan yung rapid test na nung una, nagkagulo, lahat gusto magpa-rapid test. Ngayon ito may bago na naman, this antigen test, gusto na naman lahat gawin. Or tapos dahil nga po medyo tumaas yung transmission, even the RT-PCR na hindi naman, wala namang senyales, sintomas, pinapa-RT-PCR test. So ano ba yung dapat nating approach or gawin pagdating sa mga testing na ito? Sino lang ang dapat magpatupad? Sino lang ang hindi dapat magpa-test at dapat magpa-test? Pwede ka ng Dr. Cheryl, ang dami mo ng ang dami mo ng alam. Siguro, I'm sure Anna has something to say about this. Sa akin, quick lang, yung current guidelines, unified guidelines, is exactly as you're saying. Kung may simptomas ka, gawan ka nung RT-PCR. No? And we do that, not to isolate you, we do that to count the number of patients with COVID. No? Kasi negative man or positive, i-isolate ka pa rin dapat pag may symptoms ka. Pag naman ikaw contact, ibig sabihin may nakasama kang may symptoms, ang current recommendations is, well, kung meron tayong enough RT-PCR, we can do it, which we don't. So I think we should reserve it for patients with symptoms. So yung contacts, quarantine them for 14 days. Kasi whether or not naman positive sila, you will quarantine them anyway. Tapos yung pangatlo, yung asymptomatic na neither walang contact, don't waste tests on them. Tatlo lang naman You're either a suspect, a contact, or neither. Test the suspects, quarantine the contacts, caution lang for the others. The usual precaution. Dokana? So yun yung sinabi mo. Yeah. So natutuwa nga ako actually sa question mo, Cheryl, kasi I think you appreciate the nuances of testing already. Siguro sa dami mo na rin ang nakausap. Kasi yun talaga actually yung problema natin. Gusto natin i-test lahat ng tao without being able to categorize them into groups who really need the tests. And yung isipin natin, walang ibang sakit
na magpapagawa ka ng test kung wala kang risk, di ba? Let's say, there was a test, for example, for, let's say, dengue. It's something very familiar to us, di ba? Kung sa ating 5 ngayon, walang ni isa sa atin ang may lagnat, magpapatest ba tayo for dengue? Hindi siguro, di ba? Kasi syempre, hanapin muna natin, may lagnat ka ba? Saka kita itetest. So, bakit ganun yung thinking natin sa COVID? Diba dapat magkaroon muna man lang tayo ng simptomas or nung risk na meron tayong exposure bago tayo magpa-test? Kasi ano naman ang performance ng test kahit gaano pa yan kaganda kung hindi siya ginawa para dun sa grupo ng pasyente sino dapat mong i-test. Yun yung problema natin. I can understand the fear that's driving it and maybe the need to be able to assure safety. But really, by using tests for purposes that they're not intended for, we're not benefiting from what they can help us with, and we're possibly endangering people who are falsely positive or falsely negative. False reassurance for many. So Yes. we could be aggravating the situation. Okay. Docs, alam nyo, nako, Sana we could go on, ano? Pwede ba mag-overtime ng kalahating oras? part na lang. Pero, Doc, we'll give you yung mga final say, no? We have like a minute left, ano? Yung, alam natin na pinatupad na kanina, tas alam ko nagbigay kayo ng manifesto para sabihin hindi nyo ito nagugustuhan na ito ipapatupad, ano? So, siguro yung mga tao na lang yung bigyan natin ng mga, ng paalala para sila po ay kahit na ganyan na yung sitwasyon ngayon sa daan, para makapag-ingat pa rin sila. So we're hoping that the IATF will change their mind about reducing social distancing parameters in public utility vehicles. But in case they don't, then we have to live with it. And we have 10 advice for travelers. Number 1, isolate when you're sick. Huwag ka nang sumakay. Pangalawa, if you're not sick, travel only when needed. For essential things like work, no? Kung mamamasyal ka lang, wag na. Number 3, if you have to travel, utakan natin ng traffic, no? Mag-travel kayo doon sa hindi masyadong traffic, no? Go to work earlier or later, no? Para hindi ka sabay sa lahat ng tao. And then number 4, if you're in a vehicle, if possible, open the windows. Number 5, if you're in a vehicle, don't talk. And even more important, don't laugh and don't sing kasi that increases aerosolization. Yes. Number 6, wear the face shield, no? And number 7, wear a face mask because they have additive effects. Number 8, wash your hands before you touch your face. So carry a lotion around, mga hand washers or alcohol. And then number 9 sa atin, insist on distancing, no? Kung merong space, even 2 meters is better than 1, no? And last, pag uubo kayo, bumahin, hindi naman lahat ng umubo o bumahin may COVID, bawa may allergy ka. Practice cough etiquette. Ibig sabihin, cover your mouth and nose and don't cover it with your hands kasi yung plema doon mapupunta sa mga hawakan mo. Cough into your elbow. Para hindi na makontaminate yung mga kasama na pasahero. Doc, we'll storyfy that yung 10 yung sinabi para mabigyang paalala ng ating mga kababayan. Sad to say that makapagpaalam kay Dr. Ana because Nawala si Ana. Pero Si Doc Ana. namin sa kanya. Doc Tony, thank you very much and we hope to bring you back soon para sa mas mahabang discussion. Thank you for having us. Good night. Thank you. And stay safe. Dr. Tony Dance and Dr. Ana Ong Lim. Marami pong salamat. Maybe we could have them again, pero yung buong kalahating oras na natin kasi ang dami, di ba? Ang dami nating pwedeng mapag-usapan. Mga kapatid, abay napasarap po. Pasensya na, mahahalaga po talaga yung ating discuss. Thank you for joining us. Lunes na lamang, siksik na tayo. Abay, yung matest hanggang Biyernes, mas siksik pa. Hanggang sa muli, ako po si Cheryl Cosim. Yung Thursday, abangan nila yung Thursday natin. May special po kami sa Thursday. Abangan nila. Sige nga.
Parang tayo din. Parang excited ako. Oo, Ako, ako nasusurprise din ako eh. Thursday po, Thursday. Yan nga po. Hanggang sa muli, ako po si Cheryl Cosim. Ang ating czar sa testing czar na si Cheryl Cosim. Francisco, taga-PCO. Ikaw naman. Ako naman si Chiqui Vergel, taga-sunod lang sa kanila. Okay. Buntot! Papalin lang, dito mo tayo sa totoo lang. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas. One PH.